Kain po. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng escabeche na galunggong po. Tapos meron po tayong ginisang ampalaya. May konting lechon manok pa tayo. Supposed to be, ito lang dalawa po yung imumukbang ko po. Tapos nainggit ako na may lechon manok po sila. Kaya humingi po ako. Pero before tayo kakain, i-bless mo natin yung pagkain na Sarah. Meron po tayong rice sa likod. Tapos yung drinks po natin, lemon green tea po. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po, kain po. Kain po. Galunggong. Yung rice natin, nilagyan natin ng sauce ng galunggong. Sarap. Wow.
Sarap. Lamig kayo.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng laging nag-share po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa inyo. Tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, at tsaka Rochella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, I Eat Vlog, Bunso Games. Si Bunso Games po, siya pa si Junior Senior TV po. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Dancano Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisi Koy Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy SMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like at subscribe po. Krisha Vlog po, paki-like at subscribe po. Babes TV po, paki-like at subscribe din po. Sa mga bagong napadaan at naligaw, dito po sa channel na to, please po, paki-like at subscribe po. Maggie's Cuisine po, maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.